Naririnig ko po siya sa kanan ko at umu-overtake siya sa loob. Ay nako, grabe. Wow, multicolored houses. Plastic. So anyways, maganda. Woo! Magandang araw po sa inyong lahat. This is DMRPH and welcome to my diary, the diary of a motorcycle rider Philippines. Yeah boy. Good morning. Kamusta po kayong lahat dyan, mga nanonood sa aking channel. Huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe and mag-notify sa inyong mga sarili para po updated kayo sa aking mga kalokohan. Ayun. So today is Sunday morning and we are going to Marilaque, Marikina, Rizal, Laguna, Quezon Highway. At papunta po tayo ngayon ng Shell Pugon, kung saan nagmi-meet po lahat ng riders bago umakyat ng Sierra Madre Mountains. So tayo rin po ay batang Sierra katulad ng iba, dahil madalas po tayong umakyat dyan before, but now hindi po masyado dahil may phobia pa rin ako. Doon sa mga ilang ulit na pag-akyat ko doon, dahil madalas po ang aksidente ngayon, nababalitaan nyo naman I'm sure, mga kamote sa taas ng Sierra Madre, no? Tingin ko parte naman po yun ang buhay ng isang rider, no? Yung pagiging kamote. Paano masabi? No one's perfect, no? Kahit ano pang sabihin ng mga tao sa atin, kahit na ikaw pa ang pinakamatinong rider sa buong Pilipinas, kamote ka pa rin sa mata ng iba. Akala mo naman perfecto yung ibang nag-judge sa atin, ano? Pero yun na nga po, wala tayong magagawa doon dahil binansagan na po tayong mga kamote Q. Anyways, ito na po yung Marilaque Highway, no? Simula na po ito actually paakyat ng Sierra Madre. Marilaque pa rin yun. Dito po nagtitipon-tipon yung mga riders bago po sila umakyat. Ayan, kita nyo, oh. Ang dami, oh my gosh, look at that, look at that, look at that. Yeah, tanya ba yan kung gaano karaming riders yan? Oh my gosh, ooh lala. Oh, diba? Hindi natin alam kung saan tayo pupwesto. Ikot na naman tayo. Ayan. So doon na lang po tayo pupwesto sa pinakadulo kung saan manggugulo tayo dito sa kanila, no? Anyways, may nagtayo na ng breakfast shit dito, no? Dahil sa dami nga po ng riders na nagpupunta dito. And nakikita naman natin ngayon kung gaano silang karami. Look at that. Ito talaga ang puntahan ng mga riders bago umakit ng Sierra Madre. So, ayan. Ito nyo naman. Naka-race suit. And syempre, ano pa pang gagawin nyo doon sa taas? Kung hindi, maglaro. Yeah. Angas. Panis. Ride safety, sir. And God bless you. So, tara. Akit tayo. Dahil wala naman tayong kasama ngayon. Soloista lang po si DMRPH. O, akit ng Marilaque. Excited na po ako umakyat sa Marilaque at magpakakamote Q. Let's do this, but we have to take precautions first. Ano ba ang tamang kakyat ng Marilaque, no? I'm gonna explain to you guys. Siyempre, kailangan maging defensive rider po tayo and wag pong masyadong mabilis dahil hindi lang po tayo nagsosolo dito sa Marilaque. Meron din po tayo mga kasalubong, mga kasunod and stuff. Yan, papainitin po muna natin yung gulong ni DMRPH. Yan, papainit lang po muna tayo ng gulong. Yeah boy. A few moments later. Yun o, ang itim ng usok ng jeep na to. Woo! Wow! Paano ka nare-registro pa boy? So anyways, habang wala pa po masyadong umaakit ang kamote, aakit na po si DMRPH para solo natin yung mga umiiyot dun sa taas, no? Yung mga maniniyot natin sa taas. Ay nako, nakalimutan ko magpagasolina sa sobrang excited ni DMRPH. Oh, mo sabihin sa akin dito pala may na-aksidente na. So yun na nga po sadly, pero parang normal na, no? Na palagi may na-aksidente dito paakit ng Marilaque. Paakit ng Sierra Madre pala. Parang naging normal na lang at hindi na inaalintana ng mga tao ang dangers of the mountains. Kaya tayo,
Relax lang dahil hindi naman tayo nagkakarera, wala naman tayo sa racetrack. O nga po pala, kung gusto nyo matuto ng racing, marami naman pong racetrack dito sa Metro Manila, no? Sa may parteng north, parteng south, no? Meron pong Tarlac Circuit Hill, Carmona Racing Circuit, Batangas Racing Circuit, Clark International Speedway. Yan po yung mga pwede nyong puntahan para matuto kayo ng tamang pag-banking at hindi po ginagawa yan sa pampublikong lugar. Pero syempre, konti-konti pwede na, 'di ba? Sabi ko nga po, binansagan naman tayong kamote, panindigan na po natin. Joke lang. Pero parang nagbago ngayon, ano? Parang lumuwag po dito paakit ng Marilaque. Oh, ano nangyayari? Dami na namang riders. Ano naman to? Ano, may na-aksidente agad. Ano naman nangyayari? Oh, may na-aksidente agad. Damn! Ano nangyayari? Ano nangyayari? Oh my gosh. Nasagasaan? Nasa bangga? Or what? Goodness gracious. Goodness gracious. Ano nangyayari? Sir, ano nangyari dun? Sagasaan? What? A few inches later. Nanay tayo, naalala mo? Ah, talaga? Gabi, Ah, talaga? galing ng Quezon natin. Natawan tayo. Ah, talaga? Kabulan tayo kanina. Okay. Naalala kita. Ah, talaga? Ah, okay. Ingat, sir. So yun, naalala daw niya, nakasabay niya ako, no? Tinanungan lang natin, kilala pa tayo. So ayun, paakit na po tayo ngayon ng Batangas. Batangas tuloy ng Sierra Madre Mountains. Hindi pa tayo nakakaakyat, nakakadalawa na tayo, no? Ay nako, talaga nakakatakot na talaga dito. I hope she's fine, I hope she'll be okay. It looks like it. Huwag tayo masyado agresibo pagdating sa parting to ng Marilaque. Diyos ko dahil naman, anak, kung tinapay naman, oh. Linggong-linggo ngayon, Diyos me naman. Parang gusto ko na lang magtakbong takwarents. So nakasabay daw niya ako sa may Quezon Avenue. At naghabulan daw po kami. Baka ako po yung humabol sa kanya. Dahil peaceful lang naman tayong magmaneho. Hindi naman tayo masyadong agresibo. May nakakakilala pala kay DMRPH. Sa Stiggins. Ay nako, gasolina. Meron pag gasolinahan dito pagkakatanda ko. So again, tayo po ay soloista ngayong araw. Wala po tayong kasama paakyat ng Marilaque. Isa pa po pala yan, ano? As much as possible, kailangan meron po kayong kasama para if something happens to them or to you, meron po agad makakakilala sa inyo. Meron po agad makakapagbigay ng impormasyon sa inyong mga kapamilya, sa ospital. May makakatawag agad. Dahil it's part of the dangers going up Sierra Madre Mountains. Talagang kailangan po kayong prepared dahil nga po sa dami ng na-aksidente dito. Pero that's the fun of it, no? Why do we go up Marilaque? Because it's fun going up the mountains of Sierra Madre. And yung experience po, yung thrill, yung adventure paakyat ng Marilaque ay napakasarap. Yung scenery, yung amoy ng Jervox ng Kalabaw is all there. So it's nature and you are just enjoying the beauty and enjoying the scent, no? Ayun, parte na po yan ng pagiging rider. Lahat na naamoy mo. So ayun, magpapagasolina po muna tayo para sigurado si DMRPH na hindi siya mauubusan ng gasolina sa aking Ducati Scrambler 803cc. Yun, may 3cc pa, may butal pa, punyemas. Hindi na lang ginawang 899. Anyways, ayun, dito po tayo sa may Shell. Hindi ko alam kung anong branch ito, pero most likely Shell Sierra Madre or Marilaque. Anyways, ayun, yeah, ayan na lang po, no? So yan, ang pinakarga po natin gasolina is 95 at 300 pesos lang yung napakarga natin dahil yun na nga, hindi pa masyadong ubos yung ating gasolina. And nyemas kasi itong Ducati Scrambler na to, walang gas gauge, kaya hindi ko masabi. Uy, thank you sir. Salamat sa'yo kuya, shout out. Ayan, we're all set. Let's go. So again, ulitin ko lang, today is Sunday, kaya nakita nyo kanina sobrang daming riders na aakyat po or paakyat ng Sierra Madre. Meanwhile, Ayun.
Anong nangyari sa camera ko? Full daw yung memory. Syempre walang makakapigil kay DMRPH na umakyat sa Sierra Madre. Yun o, Dainese AJB, shoutout sa'yo idol, na naka AGV 46. Kalimutan ko yung model niyang helmet na yan. Dapat pa pag umaakit tayo ng Sierra Madre, naka riding jacket po tayo. Hindi lang po basta riding jersey dahil wala pong protection yan. Kailangan po naka padded armored jersey tayo or jacket, at naka riding pants, at naka riding boots, at naka gloves, at naka helmet, no? Pinaka-importante sa lahat. Relax lang tayo sa pagtakbo, sa pag-akyat, at wala naman tayong hinahabol na oras, wala rin tayong hinahabol na tao. Ayan po yung isang tip para sa pag-akyat ng Sierra Madre. Riding gears, kailangan po yan ay kompleto. Hindi po tayo basta-basta pwede lang umakyat ng Sierra Madre na magpapakakamote tayo sa daan, tapos kamote pa yung suot natin. Huwag naman sobrang kamote, no? Ang tawag po nun sa'yo ay pinakuluang kamote. Ibig sabihin talagang matagal ka na talagang kamote. Tama na yung isang pirasong kamote queue lang. So again, hindi lang po motor yung mga umaakyat dito sa Marilaque, pati mga kotse, pati mga truck, pati mga delivery. Dahil nga po mahaba-haba po itong highway na ito. Papunta nga po siya ng Quezon, galing ng Marikina. Naisip nyo ba yun? Sobrang haba nun. Pwede ka rin pumunta ng Laguna, dito rin ang daan. Huwag niyo po akong gagayahin pag ako po ay umaakit ng Marilaque. Dahil yung takbo ko po ngayon ay kamote. And welcome po lahat na magsasabi ng kamote kay DMRPH, dahil literal na tayo ay nagpapaka-safe riding kamote. Ayan, solid white line. Pwede pa kayo, ibig sabihin yan, pwede pa kayong mag-overtake. Pero ito po nga, yellow solid line ay hindi na po. So ang ibig po sabihin ng white line na yan, ay pwede po kayong overtake, no, yung broken white lines. And yung pong solid white line ay, ang ibig sabihin po nun ay overtake with caution. Ibig sabihin po nun ay sisiguraduhin nyo po muna na kapag kayo po ay overtake ay wala po kayong kasalubong at wala po kayong madadamay na ibang motorista. Tayo po ay overtake yan dahil broken white lines na po. And pagkatapos po dito ay hindi tayo pwede ulit lumampas, no, sa linya na to, dahil nga po solid yellow ang kulay. And pagkatapos dito pwede ka na naman overtake. Nilagay po yan dyan para sundin nating mga motoristang umaakyat sa Sierra Madre. At huwag po kayong lalampas, punyeta, kundi maaaksidente po yung iba dahil sa inyo, at maaaksidente talaga kayo for sure, di ba? Kagagawan mo nga double solid line, kaya hindi po kayo po pwedeng overtake. So bibigyan ko na lang kayo ng tips, magpapahuli lang tayo ng konti. So galing po kayo dito sa outside na to ng corner, papunta sa inside, no? Papunta sa inside. And pagka exit mo at nakuha mo na yung apex, pupunta ulit kayo dito sa outside. Pero kailangan nga po, bago kayo pumasok dyan, ay nakapag downshift ka na, nakapreno ka na yung tamang speed lang, na yung kayang-kaya mo. And then as long as lumampas ka dun sa apex nung corner, dapat ay binibigyan mo na ng konti lang na twist yung inyong gasolina, no? So hindi po pwede yung sudden, dahil magkakaroon po kayo ng fishtail. Ang bagal kasi ng mga na to umakyat Diyos ko naman, no? Hindi ko tuloy maipakita sa inyo kung paano ba yung tamang pag-approach sa corner. Ayan, magpapahuli na nga lang tayo ng bahagya, no? Napapagod na akong sumunod sa kanila Yan may kamote, Yun Yun Woo! Yan ang mga gusto ko So ayun, outside, inside, outside. Pero mapapansin nyo, hindi po ako ngayon pala ako magbibigay ng gasolina, diba? Ito, corner, downshift, preno, pasok, outside, inside, outside. Yan, inabutan na naman natin sila. So ayun, unahin na muna natin itong mga kamote na to.
Ayan, nakakatakot talaga, no? Diyos ko, parang kinakabatutan ako. Yan, para lang tayo nagbibisikleta, no? Woo! Kunwari lang, makikihabol tayo, kunwari lang. Yun, no? Yun yung nabol ko eh. Naunahan na kita, sir. Kahit na hindi tayo humabol. Ay, nakakatakot. So kailangan po kontrolado natin ang pagbibigay ng gasolina sa ating motor. Dahil pagka po sumobra kayo ay may kalalagyan ka. 1 hour later. Yun, o diba? Kahit na nakikita nila ako dito sa linya na to, nag-overtake pa rin sila. Galing, no? Tama yun? Galing, ano? Nasa linya ko na siya. 12 seconds later. Sa loob ko siya umu-overtake. Stig. Kamote dating mo dyan, sir. Lupit. Naririnig ko po siya sa kanan ko. At umu-overtake siya sa loob. Ay nako, grabe. Talaga, pagka kamote ka talaga. Goodness, kita nyo naman yan. Walang helmet, makulit pa. Ay, kanina sobrang excited tayo makyat ng Sierra Madre. Oop. Ay nako, Diyos ko Maria Joseph, biglang tumigil dun. Kamote talaga, hindi ka pa tayo sumapit. Yan, hindi kita o-overtakean, manong. Sayong-sayo lang yung linya na yan. So yun na nga po sinasabi ko kanina, excited po tayong umakyat ng Sierra Madre. Pero ngayon po ay binabalutan na po tayo ng kaba. Nandito na naman tong na to. Buti buhay ka pa. Buti buhay ka pa. Yan ang mga makikita nyo dito. Racing kamote with gears and racing kamote without gears. Anyway, that's it. Whoa, damn son. Whoa. Tanya naman So yan, that's an episode going up the mountains of Sierra Madre with DMRPH. And of course, pababa na po tayo ngayon. At wala na ako ibang sasabihin kung hindi thank you for watching my diary, the diary of a motorcycle rider, Philippines. Sana po ay mag-ingat kayo lahat paakyat at pababa ng Marilaque. Ay nako. Ay, ride safe sa inyong lahat. Bye.